Lutong Ilocano na naman po ang aking isi-share sa inyo dahil ako ay proud Ilocano. Magandang buhay, kabamba! Akin na namang ibibida sa inyo ang napakasarap naming recipe na kinigtot or imbaliktad. Kaya samahan mo ulit ako dito sa aking kusina para malaman mo kung paano ito lutuin. Manood, matuto at mag-enjoy. Itong kinigtot or imbaliktad na recipe ay napakadali lang itong lutuin. Tama, kabamba, napakadali lang ito lutuin. Kung mapapansin nyo, kabamba, sa mga video na aking na-share sa mga nagdaang araw ay luto ng karne ng kalabaw o kaya karne ng baka. May nag-request din kasi kaya nakapagluto ako nun. Yung aking niluto na kaluskus at pigar-pigar. Kung isa ka sa hindi pa nakapanood nun, isearch mo lang dito sa aking page. Kaya itong aking lulutuin ngayon ay may nakapag-request ulit. Kaya shout out po kay Sir Roy Tumolba at Sir Dags Rimando. Ito na po ang inyong request. Kunting ricado na naman po ang kailangan natin dito. Bawang, sibuyas, luya, dahon ng sibuyas. At syempre, itong karne ng baka ang pangunahing sangkap ng ating lulutuin. Kalahating kilo lang yung aking lulutuin. Bali, sirloin na naman po na parte ng baka ang aking binili. Isa ito na parte ng karne ng baka na malambot. Sa mga hindi nakakaintindi ng salitang Ilocano, ang ibig sabihin po ng kinigtot sa Tagalog ay ginulat. Opo, pero iwan ko po kung bakit kinigtot ang pinangalan sa recipe na to. Maliban pala sa mga sinabi kong kakailanganin natin dito, ay kakailanganin din natin dito ng bile o yung apdo at yung tinatawag naming puspus or jepait na. Umpisahan na ulit nating magluto, kabamba. Dito sa aking kawali ay naglagay lang ako dito ng mantika. At syempre, pag naglagay tayo ng mantika, hindi nawawala yung paggigisa natin ng ating bawang. Isunod ko namang ilagay yung ating luya. Kunting gisa-gisa lang dito hanggang lumabas na yung aroma ng ating bawang at luya. Tsaka naman natin ilagay dito yung ating sibuyas. Ganito lang po kadali lutuin ito. After ko naman magisa ito ay maglalagay lang ako dito ng paminta. Pamintang pino yung aking nilagay. At ilalagay ko na rin dito yung kanyang pait or yung puspus na tinatawag naming mga Ilocano. Kung mapapansin nyo, itong niluluto ko ay parang kahawig lang ng pinapaitan na recipe. Ang pagkakaiba lang nito ay karni ng baka yung aking ginamit dito. Pagkalagay ko naman ng puspus or yung pait niya ay agad ko naman itong tinimplahan. Seasoning granules at patis yung aking ginamit dito na panimpla. At nagdagdag din ako dito ng asin. At sinunod ko namang nilagyan ito ng isang kutsaritang apdo. Dapat nakaset sa malakas na apoy ang inyong kalan. At kung kumulo na ito, ay ilalagay na natin yung ating mga hiniwang karne ng baka. Ito yung isang dahilan kung bakit kinigtot ang pinangalan dito. Dahil lulutuin mo yung karne o kaya gugulatin mo yung karne sa mainit na sabaw. Ang isang tawag din naman namin dito ay inbaliktad. Dahil pagkakulo nito ay inyo na tong baliktarin. Karamihan sa may gusto nito ay mga kalalakihan. Lalo na yung mga manginginom dahil masarap itong pangpulutan. Kaya kaway-kaway ulit sa mga umiinom dyan. Nagdagdag ulit ako dito ng apdo dahil kulang pa ito sa pait. At sinunod ko namang nilagay yung ating puting sibuyas. 1 hanggang 2 minuto ang pagpapakulo natin dito sa karne ng baka. Yung iba ngang nagluluto nito, lalo na pag pangpulutan, ito ay niluluto lang nila ng 30 seconds. Ajay kunada nga rod nga first burok mabalinan. Or jay kung kunada nga pagbaliktad mabalinan. Pero ako ay niluto ko or pinakuluan ko ito ng 2 to 3 minutes. Dahil pang ulam naman namin ito. Hindi kailangang matagal yung pagpapakulo or yung pagluluto natin dito sa karne ng baka. Dahil habang tumatagal ito ay lalong kumukunat yung karne. Sana mapanood ito ng mga nag-request. Kung may gusto kayong lutuin na aking iluluto, i-comment nyo lang dito, kabamba. Lalo na yung mga lutuin na hindi ko pa na-share o kaya hindi pa ako nakapagluto. Malay nyo, yun na yung aking isusunod na iluto. At akin ko kayong isa-shoutout sa video na aking gagawin. Yan, luto na, kabamba. Naglagay rin pala ako dito ng dahon ng sibuyas. Patakan mo na ito ng kalamansi at lagyan mo na to ng sili. I-share mo na rin itong video na to para maraming matakam. Yan, luto na yung ating kinigtot or inbaliktad. Salamat sa panonood, kabamba. See you sa aking next cooking vlog.